atong i-update ang pag human sa tiles sa duha ka CR diri atong adton sa sulod. So say development. Atong unahon diri sa actually human na nagyud tanan ng pag tiles muna sa sulod sa balay niya muna sa mga kwarto sa duha ka kwarto no isa humanay siya o andiri sa CR sa yes medyo ngit-ngit pa lang ni kay wala pa na butangan og suga pero ready na ni siya matap. So mong humana yun humana yung shower. Guwapo kayo ang design the tiles kay hanto din sa top. Ya, dipunta sa master CR. Ilang ma'am o sir. Moni sa ilahang master CR. Maulang yapon ni from flooring hangtod sa top. Nya na design sa pinakatunga. Shower lahi siya design compare sa katong isa. Dire nga portion na pa ni siya ay mura lababo bali o cabinet niya. Ang portahan niya is glass kanin diri sliding door ni diri ana. So mao ni ang bagong update sa ready na pod siya ang mga frame para sa glass. Ato ning atangan hantod mahuman na sad matawro na glass mani diri sa lababo. Medyo na final na gini na final na ganay ang lababo na bangaga na ni siya mami siya final. So, nanay frame sa glass. Ito nang atangan na po sunod ang pagbutang na po ng glass ani o
pagtaod sa mga portahan. Ini mo ni ang sa Mindor. Mo ni siya itaod sa Mindor. Nya ang sa mga portahan sa CR kwarto mo ni. Wala sila. Ato na nga tangan sunod. Pag mataod na po ni. Ito update. Mo ni sa kwarto mga bracket ready na para sa glass. Basta ni diri. Tanan mga kwarto, tanan mga bintana, CR. Nanay mga frame. Ato na po niya tangan sunod. Update na to. Kung mataura na, o glass kani. O ang katong divider nga na TV. Mo na po ni siya. Ang forma. Humana po. Ano siya tanan. Ano. So, atang na punta sunod. Kung para masubaybayan ninyo hantod mo maning balay ni Ma'am Chichi o Sir Iking, i-subscribe ang Engineer Dios Wolf and Rings. Bye bye. O mayong butak.